Maggigisa naman ako ng bagoong ngayon. Kasi nagluto ako ng kare-kare, kailangan ko ng bagoong. So, maglalagay tayo ng mantika. Konti lang kasi ipiprito-prito lang natin yung ating karne. So, lagay natin yung karne. Ipiprito lang natin ito ng golden brown. Ngayon, pritong-prito na siya. Susunod na natin yung ating bawang. Maraming bawang, mas masarap. Bakit ako nabubulol ngayon? Tapos susunod na natin itong ating sibuyas. Ayan. Sige, sunugin muna natin yung gawin natin golden brown din yung ating bawang at sibuyas. So, ngayon, na siya? Golden brown na. Isusunod na natin yung ating bagoong. Ang lagi kong binibiling bagoong, yung linggayen. Kaya lang wala ang linggayen ngayon. Mahirap yung linggayen eh. Minsan talagang nawawala yun eh. Pero Pangasinan pa rin yung binili ko. Masarap ang Pangasinan. Basta gawang Pangasinan, masarap eh. Kahit saang parte ng Pangasinan. Ngayon, lagyan natin ng konting tubig yung ating bote. Naku, sana hindi mabulabog sa amoy yung aking mga kapitbahay. Dito naman, wala na, hindi totoo yung pag nagluluto ka ng mga tuyo at iko-complain ka dito, wala. Hindi totoo yung dito. Shake ko lang ito. Yan. Patutuyuin natin yan hanggang mawala yung tubig. Tapos, itong mga kalamansi ko, tinanggal ko itong buto to. Yung mga buto. Ngayon sa Pampanga kasi pag nagluluto kami ng binagoongan or begukan, yung kalamansi nilalagay namin ng buo yan. Hiniwa namin pero hindi namin pinipiga. Yan. Tanggalin yung buto para hindi siya mapait kasi yung buto yun ang nagpapapait. Ayun, pakukuluan lang natin hanggang matuyo siya. Mawala yung tubig. Ngayon, medyo tuyo na siya. Ayan, tuyo na siya. Ilalagay na natin yung ating 1 teaspoon na sugar. Para pamatay alat ba. Yung kalamansi, ang style namin kasi sa Pampanga, kung kailan kami pag kumuha ka, kung gagamitin mo na siya, dun mo siya, kung, paano ba yun? Kung gagamit ka na ng bagoong, dun mo siya pipigayin yung kalamansi. Yun ang purpose nun. Kaya, hindi namin siya pinipiga, isinasama namin. Mamaya pakikita ko sa inyo. Ayan, luto na. Luto na siya. Ayan yung ating begukan. Begukan sa Pampanga.